Another episodes of my vlog. Ngayon po guys, gagawa ko ng shake na favorite ko. Yung avocado shake. Ito guys, oh. Favorite ko. I-shake ko itong avocado. Inano ko na siya. Tinanggal ko na. Bali 1 pieces lang to. Ayan, subukan natin guys. Lagay natin to. Kaya lalagyan. Naka-ready na siya. Para sa aking baby. Hindi ako kita. Ayan, kita. Okay na to dahil ayan na siya guys. Ayan. Dito ko lang siya shinake. So cute na to. Ayan. Tapos isasalin ko na to guys. Ang nilagay ko lang dito ay milk, yung gatas lang, asukal. Lagay na natin dito. Ay, kalahati lang siya. Bagay, 1 pieces lang naman to. Ayan. Tak-tak pa mo. Ayan. Tapos, pagkakabit na ang straw nito. Ayan. Tatakpan na natin to. Ito na siya. Ito na siya guys. Ito lang yung laman ng 1 pieces na avocado. Ayan. Inumin natin to. Ano natin to? Ayan. Tikman natin ang lasa. Kung anong lasa. Sarap. Creamy. Wala siyang ice guys. My own recipe. Very healthy. I love it. Tama lang yung tamis niya. Maganda yung avocado guys sa buntis. Saka good, ano siya, cholesterol. Yung fats niya, maganda sa body natin. Lalo na sa nagbubuntis. Yummy. Nabusog ako. Hindi ko na siya nilagyan ng ice. Yan, sip-sip pa more. Pero tama lang pala yung 1 pieces. Kasi
kasi pag 2 pieces. Bagay, pag may natira, pwede mo nilagay sa ref. Yung 1 pieces okay na sa akin. Ayan, sip-sip amor. Yummy. Solved na, solved na, solved na. Ay, just me. Ang sarap. Ang sarap lagi kumain guys ng prutas. O favorite ko talaga lahat ng prutas. Lahat ng klase ng prutas favorite ko. Kahit ano. Basta prutas yan. Kahit nung hindi pa ako buntis, talagang super love it. Maganda araw-araw kumain ng prutas. Ayan. Ang sarap! Nabusog ako. Sarap talaga. Ano ba ang update ngayon? Ito na guys yung tummy ko ngayon. Ito na yung tummy ko for 6 months. Dito tayo sa sala. Ito guys ha. Ayan. Tayo sa sala. Usap tayo. Ay, against the light. Nawisan ako. Diba pag-usapan natin eh. Against the light. Ay, ito okay sana dito. Yan. Okay pag ganito para. Ayan. Ano bang updated ngayon? Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe na po sa channel ko. At sa mga hindi pa po friends dyan, visit my Facebook and let's be friends. Shoutout nga pala sa aking mga group. Nakasali po kasi ako guys sa group ng mga YouTuber sa shoutout sa Utang na Loob group. Yan po guys, magandang ano yan, magandang salihan. At saka I love YouTuber group. Yan, dalawang yan. Okay yan. Maraming makukuha kang isda dyan. Maraming mapapangisda. Hindi ako mapakali guys kasi naghahanap ako ng magandang ano, yung hindi against the light. Muna lang ako ng upuan. Ayan. Kasi pag dito sa ano, nakaupo ko dito against the light. Ito, hindi. So, ano ba ang pag-uusapan natin ngayon, guys? Ay, pag-usapan natin about sa pagbubuntis ko. About kung ano na yung kalagayan ng baby ko, kung ang update ng pregnancy ko. Okay naman yung check-up namin. Okay naman yung check-up ko. Guys, nitong June. Okay naman yung lagay ni baby at saka yung mga result ng laboratory test. Okay naman. Okay kaming dalawa ni baby. Kaya